Mabigat na daloy ng trapiko sa Calasiao, naibsan umano sa bagong lagay na traffic lights. Alamin po natin ang detalye ng balitang yan kay Idol Rona Raka. IFM News 1.7 IFM Report. Ilang araw matapos maging operational ang bagong lagay ng mga traffic lights, lumuwag na ang daloy ng trapiko sa bayan ng Calasiao, partikular sa Calasiao-Santa Barbara Junction Road, ayon sa Poso Calasiao. Bali, magmula nung mayroon na yung traffic light dito sa bayan ng Calasiao, bali lumuwag po yung daloy ng trapiko dito sa bayan ng Calasiao. Bali, malaking tulong po yun para sa amin dito sa bayan ng Calasiao po. Dagdag pa niya ang pag-ikli ng waiting time ng mga motorista ngayong mayroon ng traffic lights. Ikinatuwa ito ng ilang mga motorista dahil mayroon naman ng disiplina ang mga drivers, lalo na sa mga marunong sumunod sa batas trapiko. Bagamat ang ilan naman naniniwalang mas bumigat pa raw ang daloy ng trapiko mula nang nagkaroon nito. Samantala, nasa 5 enforcers araw-araw naman ang nakatalaga sa naturang highway. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.